Guys, no, good morning. This is 2E carb type. Repair kit natin tong clutch dahil lumulusot, hindi nagpapump, hindi pumapasok yung gear dahil dito, actually binaklas ko na siya at mamaya tuturo ko sa inyo kung saan ito nakakabit at paano baklasin. Ngayon, nabaklas ko na siya. Basic lang siya. Dito lang nakakabit yan eh. Dito. Ganyan, nakapasok dito yan. Yan. Wala siyang lock kasi pwede mo siyang i-press. Yan. Kaya ito hindi gumagana na mapapansin nyo. Yan o. Sira na siya. May gas-gas na. Saka ito may bulok na. So dito lang siya. Basic lang. Yan yung spring. So binaklas ko na siya. Tapos bumili tayo ito original Japan. Yan. So ito yung ipapalit natin. Mamaya papakita ko sa inyo. Basic lang siya. So ito ang gagawin ko dyan is bibili lang ako ng liha para kiskisin yung loob kasi kung mapapansin nyo puro dumi. So dapat malinis siya. Linisin nyo. Ayan o, mapapansin nyo marumi yung loob. So kanina kasi wala siyang clutch, lubog, walang hangin. So ito na yung nasuspect ko kasi pagtingin ko dito puro tulo ng brake fluid or ng fluid dito ng tawag dito guys pala clutch slave sa ilalim. So aayusin natin siya. Ito binili ko na. So ayan, bago na. Ito yung parts number niya. Asahi Japan. So ayan, ito na siya. Pareho siya. So, layo yung difference no. Okay, mamaya ipakita ko paano ikabit. Linisin muna natin.